Sis, naning kita kay kita ra isa sis. So maning kamo tag video. Welcome to Bali Coffee. Oh, di ba? So ano na tao sis? Ikan ka ay fish. Fish. Wow. Kayo. Sad. Kapoy kay Besh. Yes. Wow. Means tiring but woo. Volcano niya siya guys, for sure. Hindi na na kaso-aso biya siya. Kaso-aso siya. Active volcano niya siya. Mount Batur. You have to hold your waist on like. Hey, we can bundle these. Happy? Puro kape yun. Ano kayo, besh? Grabe. Ang muli umapa, besh. Sad. Grabe. Kayo. Ganong niintin. So nice. As kayo. Be. Plantation. Bukan mo kasi free taste man eh. Siyempre free taste. Labanan na sis. Oh, diba? Layman siya. Na sila'y luwak. Coffee but bayad oy ang isa ka 50. Wow.
guys, we're here. Let's see what's inside. Let's check. Ano ang flea market pa nila? Maglaka-laka lang tayo guys. We're going to, nakaato naman ito sa flea market. Next stop, kainit ka ano? Counted gelato. Gelato. Wala kang Pilipinas. I'm sure. Sila yung ballroom ko. Sila yung kitchen. Actually, nagpapagbaw lang ko dito. Kainit kayo at init kayo sa kanang gawas. So, while waiting sa akong Cebu time slot na reservation, naasa ko din kay init kayo sa gawas. Unit pa dyan siya, diba? Itong pa more. Pwede lang po. Layo siya sa akong kabiasnan. Nagkirinig siya. Walain. For 100 years sis, nag-abot na yun ko sa akong gipabok. Lain na kayo eh. Layo siya. Dinisa, di ba nagkuhan ako kujik na motor, marakong kagi. Magayin.